sa Directress po at may-ari ng St. Andrew Academy of Quezon City. Siya ring chairman of the board ng Humanitarian Advocacy in Promoting Programs for the Youth o ng HAPI. Ang nag-iisa, pinakamagandang kagawad sa buong Pilipinas, Kagawad Eden Vergara Bonus, sa tumatayong principal ng junior high school ng ating paaralan, Sir Gideon Cabanos, sa mga teacher at mga mag-aaral ng St. Andrew Academy of Quezon City, ladies and gentlemen. Ikinagagalo ko po na maging bahagi ngayon ng inyong pagdiriwang ng United Nations Day. At hindi po lingid sa ating kaalaman dahil sa COVID-19 pandemic ay tila natigil po ang lahat. Nagkaroon ito ng negatibong epekto lalo na sa panig ng mga mag-aaral na katulad ninyo. Sa ulat po ng UNICEF, halos 1 bilyong mag-aaral ang natigil sa pagpasok sa mga paaralan. Ito ay upang maging ligtas ang lahat sa nakamamatay na COVID-19 virus na batay po sa ulat ng World Health Organization as of October 28, 2001 ay meron na pong 244,897,472 na kumpirmadong kaso sa buong mundo. Kasama na po dyan ang 4,970,435 na bilang ng mga namatay. Ang epekto po ng pandemya ay hindi lamang po sa ating bansa. Sakop nito ang buong mundo. Nagdudulot po ito ng matinding takot sa damdamin at isipan ng napakaraming tao. Ang ilan nga po dahil sa takot ay nawawala na ng pag-asang mabuhay, kaya humahantong po sa pagkitil ng kanilang sariling buhay. Ang kawalang pag-asa ay lalo pang pinalalala ng iba't ibang kalamidad at digmaan. Ang halimbawa po nito ay ang digmaan sa pagitan ng Israel at Palestina na naganap nitong mga nakaraan lamang. Ang digmaan ng mga naglalaban ng pwersa sa loob mismo ng bansang Afghanistan at iba't iba pang mga bansa sa buong mundo. Sa harap po ng pangbuong mundong suliraning ito, ang United Nations ay nagpapatuloy sa pagsusulong nito ng kapayapaan sa pagitan ng bawat bansa sa buong mundo. Kaya nagtakda po ng taon-taong pagdiriwang ng International Day of Peace na ngayong taon, 2021, ang tema po nito ay Recovering Better for Equitable and Sustainable World. Hayaan po ninyong basahin ko ang bahagi ng mensahe ng United Nations ukol po sa temang ito ng International Day of Peace na mababasa po sa kanilang website, un.org, EN Observance International Day of Peace 2021 theme, Recovering Better for an Equitable and Sustainable World. Each year, the International Day of Peace is observed around the world on 21 September. The United Nations General Assembly has declared this as a day devoted to strengthening the ideals of peace through observing 24 hours of non-violence and ceasefire. In 2021, as we heal from the COVID-19 pandemic, we are inspired to think creatively and collectively about how to help everyone recover better, how to build resilience, and how to transform our world into one that is more equal, more just, equitable, inclusive, sustainable, and healthier.
The pandemic is known for hitting the unprivileged and marginalized groups the hardest. By April 2021, over 687 million COVID-19 vaccine doses have been administered globally, but over 100 countries have not received a single dose. People caught in conflict are especially vulnerable in terms of lack of access to health care. In line with the Secretary General's appeal for a global ceasefire last March, in February 2021, the Security Council unanimously passed a resolution calling for member states to support a sustained humanitarian pause to local conflicts. The global ceasefire must continue to be honored to ensure people caught in conflict have access to life-saving vaccination and treatments. The pandemic has been accompanied by a surge in stigma, discrimination, and hatred, which only cost more lives instead of saving them. The virus attacks will, without caring about where we are from or what we are believing, confronting this common enemy of humankind, we must be reminded that we are not each other's enemy. To be able to recover from the devastation of the pandemic, we must make peace with one another. And we must make peace with nature. Despite the travel restrictions and economic shutdowns, climate change is not on pause. What we need is a green and sustainable global economy that produces jobs, reduces emissions, and builds resilience to climate impacts. The 2021 theme for the International Day of Peace is Recovering Better for an Equitable and Sustainable World. We invite you to join the United Nations family as we focus on recovering better for a more equitable and peaceful world. Celebrate peace by standing up against acts of hate online and offline, and by spreading compassion, kindness, and hope in the face of the pandemic and as we recover. Sa panig nating mga Pilipino, lalo na ng mga mag-aaral ng St. Andrew Academy of Quezon City, gawin natin ang ating bahagi sa ikapananatili po ng kapayapaan. Isulong po natin ang pagmamalasakit sa kapwa. Ang namamayani sana sa pagitan ng bawat mag-aaral, bawat guro at individual, bawat mamamayan, hindi lamang sa ating paaralan, sa ating barangay, sa ating syudad, at sa buong bansa. Ang maghari nawa ay pag-ibig. Sa tulong po ng mga guro ninyo, sa pangunguna ng inyong directores, Kagawad Edin Bonus, pagbutihin po ninyo ang ating mga pag-aaral upang matupad ninyo ang inyong mga pangarap na magiging susi upang labanan ang kawalang alam, upang labanan ang kahirapan at makatulong tayo sa ekonomiya ng ating bansa kapag kayo po ay nakahanap na ng magandang trabaho. Isang magandang araw po at Happy International Day of Peace. Happy United Nations Day sa inyong lahat.